Ang ganda ng kulay ng mga puno ngayon, no? Go, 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 go. Basketball. Ito agad ang bumungad sa atin, no? Para na naman tayo nasa Toy Kingdom nito, ah. And ito na, guys. Ito Yoshimura. Oh, pwede sa ADV to. For today's video, samahan niyo ako, papasyal tayo sa Japan. リチウム電池や充電器をご利用の場合も So we will be staying in Japan for 10 days. 5 days sa Osaka, then 5 days sa Tokyo. So sana magustuhan nyo itong pasyal natin. So bye muna sa init ng Pinas. Tara, kain muna tayo. And surprisingly, masarap tong food nila ngayon, ah. Sarap, simot. 4 hours pa tong biyahe. So tara, mag-chill muna tayo. Much later. Touchdown, Kansai International Airport in Osaka. Wala na tayo masyadong footage sa loob ng airport kasi marami ring area na bawal mag-video. Alright, so we are here in Osaka, Japan, day 1. Medyo malamig ngayon, ha. Ito yung temperature ngayon, 4 degrees. So mukhang wala masyadong happening today. Punta lang sa hotel. Pero we'll be here for 9 days, so watch out for our Japan content. Alright, so day 2 in Japan. Actually, parang day 1 eh. Kasi gabi na kami yesterday dumating. Tapat pala ng hotel namin to, DM's. And buti may 7-Eleven din sa tapat mismo ng hotel namin. Kandaling tumakbo pag ano, nagutom ka. Oh, sorry. Yeah, thank you. Ganda ng panahon ngayon, guys. Sa 9 degrees. Ang ganda ng kulay ng mga puno ngayon, no? Alright, so we are here at Shinsaibashi. Ito yung mahabang parang ano yun, maraming shops na strip dito sa Osaka. Alright, so nahanap din natin yung Yamaha. Kaso hindi motor ang tinda nila eh. Dapat syempre kinakain ang video. Ano? Magalaw yan.
Sobrang solid ng mga supercars dito, ano? Sa Japan. Sobrang daming tao. Because it's a Sunday. Ito na siya, no? Si Mr. Glicoman. The giant takoyaki. And guys, meron din palang kamote dito sa Japan. Pero yung masarap na klase ng kamote. Mas masarap pa dito kaysa sa Namba Park, yung ginawa natin ngayon. Labubu model. Alright, so wrapping up day 2. So wala masyadong ganap. Pero ang ganda ng view dito paggabi. Check nyo. Sobrang relaxing talagang maglakad-lakad dito sa Osaka. Pero kita-kits tayo tomorrow, day 3. Universal Studios. Alright, day 3. Alright, so we are here, Universal Studios. Tickets other than the wonderful day. Studios tonight. Wala po yung binibentang bote. Hi! Okay, cheers! Cheers! Ah!
Dito pa lang, sulit na yung punta ko sa Universal Studios eh. Sobrang favorite ko to. Sarap nito, butterbeer. Go, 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 go. Basketball. Alright, had so much fun. Thank you Universal Studios Japan. Sobrang saya dito guys. Pero actually the whole day isa lang nasakyan ko ha. So pag napasyal kayo dyan, make sure na sakyan nyo yung Flying Dinosaur. Sobrang wild ng ride na yun. Alright, so day 3 done. Kita-kits tayo. Day 4 bukas. Peace out. Alright, day 4. Wala masyadong agenda for today. Unlike kahapon na the whole day nasa Universal Studios. So ngayon more on ikot-ikot lang dito sa Osaka. Particularly sa Namba area. Ang ganda ng kulay ng mga dahon eh, no? Golden yellow. Medyo mas konti na yung tao ngayon compared to nung Sunday. So pasok muna tayo dito sa Parco Mall. Burger. Astro Boy. Pag ganito ako sa Japan, mas gusto ko lang nakatambay sa labas eh. Sobrang chill. Ganda ng panahon eh. Pag sa mall, pinapawisan pa ako kasi ang dami mong layers na suot eh.
And dito sa Japan, very common na makikita nyo maraming naka-park na bike. Niiwan lang nila. So, ganun ka-confident yung mga taga-Japan na walang magnanakaw ng bike nila. Nakalimutan pala natin mag-temperature check for today. So, it's 11 degrees, 3 p.m. Dito kasi sa Japan, ang pinaka-common mode of transportation is yung subway system nila. And then next na would be yung bicycle. Marami ka makikita naka-bike dito. Meron pa rin namang mga bus, may mga taxi din, pero mas convenient and of course mas mura yung subway. Ang pinakamura kung may sarili kang bike. And dito pala sa Japan, lahat din sumusunod sa traffic lights. Kay pedestrian ka or mga sasakyan, wala kang makikita dito na mag-go-go pag nakapula. Kita nyo, kahit nag-green na, hindi sila nagmamadali. After mag-green, they wait a few seconds pa, 1 to 2 seconds before mag-go. Cute yung bike, oh. So dito makikita nyo nakabike. Parang all walks of life. Babae, lalaki, matanda, bata. Yan. Ganda yun, nakatipid ka na. Meron ka pang exercise. Tara guys, kain tayo. Arigatou gozaimasu. Thank you. Wow, Labubu model. And more lights. Alright, so we are here at Christmas market in Osaka. Alright, so day 4 is a wrap. Medyo malamig today, lakas yung hangin, pero kita-kits tayo tomorrow, day 5. Good morning everyone, day 5. So temperature check, 9 degrees for today. Siyempre dapat may pasalubong sa aming family member na hindi nakasama. Alright, silip lang tayo dito sa big camera. Ang dami rin pwedeng bilhin dito eh. Kung pupunta kayo in Japan, make sure na pasyalan nyo itong big camera. Anything na kailangan nyo na electronics, meron dito. Minsan makakamura kayo, minsan same lang din ng presyo sa Pinas.
Alright. So, bus number 75. So, yung mga bus dito talagang eksakto yung schedule nila. Kung nakalagay na alis ng 4:30, Honda dati yun, 4:30 alis. Itagosaimasu. Alright. So, we're on our way to Nankai Buhin Honten. Punta ko na to the last time. Marami rin magagandang motorcycle gear, accessories, mga helmets. Alright, so we are here. Alright. So, tingnan muna natin dito, guys. So, first floor, mukhang ito yung servicing nila. Second floor, ito na, mga accessories, tools, parts for scooters. Lalo kaya for ADV 160 dito. Then, second floor, ito na, favorite natin, mga helmet. Ang third floor, pasyalan natin bawat floor. Pero silip muna tayo dito. So, parang garage nila. Ano ito, no? Honda Monkey. Ano ba to? For rent yata, no? Ah, tama, for rent. Then, Kawasaki Ninja 250. Then, meron silang Honda Rebel dito. Pero pa din pala dito. Pero ito yata more on parts na lang. So, tinatapos kung may time, papasyalan din natin yan mamaya. So, punta tayong second floor. Alright. Ito agad ang bumungad sa atin, no? Para na naman tayo nasa Toy Kingdom nito, ah. Maganda tong helmet na to. X15 Marquez Motegi. 82,000 yen. Tingnan natin kung magkano yun, guys. So, 31,586. Pero teka, yung 82,280 pala na to, eh, hindi pa tax-free. So, ito yung tax-free, 74,800. 74,800. So, nasa 28,700 na lang lalabas to, ah. Tara, punan muna natin lahat. Alright guys, so yung yen, ito yung regular price, ito naman yung tax free. So guys, i-divide nyo na lang ng 0.38 ngayon to convert to peso. Daming X15 dito guys. Ito yung trip ko yo. May GTR 3 na rin pala dito guys. Z8, ganito yung sa atin, yung white. Ito yung gamit natin na visor sa Z8 natin eh. Showy na photochromic. So pag maaraw, dark siya. Pero pag gabi na, nagiging clear. Siyempre, kompleto rin sa RI dito.
RX-7X. Ganito yung sa atin. Yung aray natin ganito pero green. So again guys, to convert to peso, itong yen, i-divide nyo lang ng 0.38. Alright, nauubos oras natin sa helmet ah. Let's go. Third floor. More on riding gear na dito. Mga helmet pa rin pero hindi ako familiar sa brand. Zeus. Ito Bell. Meron din sa atin ito. May quad lock sila dito. Ito pala yung mga riding gear pa lang. Ito, riding jacket, pants. Yun. Gloves. Ganda to body armor. Kung gusto mo naka-moto jersey ka lang, ito yung inner mo. Yung mga full suit din sila dito. Nankai Racing. Alpine Stars. And leather jacket. Pwede dito sa Japan kasi malamig ang klima nila eh. Meron kong sa atin sa Pinas, nako. Pawis-pawis ka dyan. Right, may riding shoes din. And Alpine Stars. Wala pa nakitang Dainese pala. Hindi siguro nila kinikerry yung brand na yun. Riding boots. Alpine Stars na body armor. Ano lang, chest and back. Hirap mamili dito dahil maganda eh. Komine. Do you have motorcycle parts for Honda ADV 160? So sa kabila pala yung bike parts. Tara. Yun lang guys. Pababa. Hagdan pala. So 5:30. Abot pa tayo. Malay nyo, makakita tayo ng murang exhaust dito for ADV 160. Hindi ko lang alam kung paano iuwi. Anong scooter ba to? R90. Nice. Parang ganyan yung na-test ride ko sa ATC. Nankai parts. Yun, sana meron sila for Honda ADV 160. Pagandang bumungad sa atin yung gulong niya, no? Slick tires. Ito mga rear set. Z900. Kaso pang RS eh. Hindi kaya sa standard to. Brembo. Ang problema, hindi ko kabisado yung specs ng ADV 160. So hindi ko alam kung ano yung pwede. Maganda ng mga mugs dito. And ito na, guys. Yoshimura, Acra. Alam yung mga ibang brand Pero since nandito for sure, good brand yan. SP Tadao. Ito Yoshimura. Pwede sa ADV to. Olins. Wala motol 10W40. Check natin later kung meron silang 10W30. Yung pang ADV 160. Ito, brake pads. Mga brake lever. Aluminum. Ito, mga handlebar. Ano ba to? Gel grip. Daytona. Mga side mirror. Maganda to Ito yung kumukha na sa akin. Parang ganito na yung Nemo Ducati V1 no? Parehong pareho. May YSS suspension din dito, no?
So, sayang wala silang muffler for ADV 160. And sobrang nakaka-relax talaga. Ito, pakita ko sa inyo. Trinay ko pa maghanap ng mga ibang motorcycle related na shop dito sa Umeda. Mukhang yun lang, yung Nankay lang. Pang 50 na natin dito and hindi pa rin talaga tayo nagsasawa sa view na yan. Okay, it's dinner time. Medyo sinipon tayo dun Napasobra ng anghang yung ramen natin. Pero ang sarap pa rin, sobra. Goods. So pag nasa Japan kayo, hindi nyo pwedeng hindi itry itong Ichiran. Alright guys, day 5 done. So tomorrow pala, lilipat kami from Osaka to Tokyo. So first time nating sasakay ng bullet train. So takits tayo, day 6.